Mati na naman, makakagulay na naman sa daing tanong. Yan na naman. Style na naman yung nalubi-lubi ko, boy. Para makatabi kang lubi-lubing kaysa yan. Aw, sa kuya na. Ang sa kuya na naman. Tanong mo, an. Ay, sus Mariusip, boy. Itinaldo ko yan dyan. Umalik ka na digin, ha? Grabe ang kaimutan mo, tagtod na paradong kuan. Gabos ng mga tanong mo dyan. Grabe ang kaimutan. Magulay ang tawo. Pagtanom ka man, bakong puro ka sa nahagad. Habo nga nita mapagal. Ha? Patukat, inay. Nyatay agad eh. Kanya lumali sa atubangan ko. Maram ng patukadan. Ano yan, bangka? Bako man, boss. Mga baka. Hindi nga tanong kuro-kurarigo sa wala-wala din na hybrid naman ako, oh. Ano pigpritos mo nga, Kuya Baon? Sira? Ay, bako, langka. Sir, ano yan na nakaputan mo? Bear? Bako, boy, mineral. Ay, pare. Oh, Marigat na hiling ta ka, pare. ano lamang? Naramduman mo sa tinanom ko duman ang kamuting kahoy. Ah, sa may gilid kang harong mo? Nya, 2 bulan pa sa nabagay tao. Oho. Jesus na pakangalas pa de. Magari solar kalaba so saro sa nang puon. Sambulan kami kikakan. Kariguan. Oh. Sa bagay mananggad, ade, matubod ako. Tanahiling ko ito. Kaya daw. Dahil may tunahiling pa, day. Aray, O, yan pa din sa ibabaw na yan. itong nagtires. Ah. Itong may gudak na ito. Sarong balagon sa napadikikamutay. Ang inunod kong kamuti ko, saro sa ng pinasaw. Nagkabit si Bakaw. Paday? Bakaw. Bakaw, dahil kinayak ng kamo. Bakaw nang ga, inarog ka nung, sarong pinaso. Ay, dahil na kinaya kang tawa. Dahil kinaya. Bakaw na talaga. Ako ang nag-ana, kamuti. Madumana ka? Umambog ka pa. Tangani, mas lalo sa kapang mahambugan. Sir, mabayad ka na pa? Dahil mamboy, ipapalista ko pa sara. Otro si Manang bayan. Busing, pwede ko lamang hagadon yan manok mo. Ano ito? Kung yung manok mo, pwede kong hagadon lamang. Ano hon? Hagadon. Ay, hinta na urag mo. Kung siwuan binahog ko hanggang dakunaon na, hagadon mo sana. O ano yun na eh? Kung pwede man sa nanganay. Dara na lugod. Yan, Wala natin nag-3 mail. ay inda, taday akong pirak, mabayan ta ka dyan. Hagad nga ni, tapos 3 mil. Nagpapainom ako kang mga manok. Hindi naman. Ay na. Sir, sa'yo tabi sa mga red doors. Naday mo nabubutla na kaputang ko na. Mahapot-hapot ka pa. Di, dali na. Alas 7 na pati. Alam ko na, tao. Haunong ko muna inay. Ata, nito na? Ano yan, maluto? Sabi kaya, haunun.